1 Corinthians chapter 9 verse 24 To po ang ni Pablo sa kanyang sulat sa mga Know ye not that they which run in a race run all, but one receiveth the prize. So run that ye may obtain. And every man that striveth, striveth for the mastery, is temperate in all things now they do it to obtain a corruptible crown, but we an incorruptible. i therefore so run, not as uncertainty, so fight i, not as one that beateth the air, but i keep under my body and bring it into subjection, lest that by any means, when i have preached to others, i myself should be a castaway. so paul said, he is fighting so that he will not be a cast away. A cast away Christian. A cast away pastor. Is it possible? So ito yung isang possibility na iniiwasan ni Apostle Paul. Para sa kanya, kahit siya ay tapat at maraming nagagawa, maraming sacrifice para sa Panginoon, ay hindi niya sinasabing sureball na na ako'y maraming reward. Wala nang makakatanggal niyan at talagang uh, alam ko na. Madami na ako nagawa. Kaya marami rin akong tatanggapin. So how to, how does a person, a preacher, or a member of the church, after serving so many, so long a time, Faithfully, how can he still be a castaway? Now, by by saying cast away, we are not saying you're going to hell, because salvation is by grace alone. And therefore, once you're saved, God will keep you saved. Once God save Christ saves you, your relationship is strong, established, and can never be take, taken away. who can separate us from the love of god nor not height nor depth nor things present nor things to come shall be able to separate us from the love of god sure na po ang ating kaligtasan ibig sabihin yung ating parusa sa mga makas sa kasalanan wala na tayong danger na mapupunta pa doon at yung pagpunta sa piling ng dios ay wala na dapat tayong Uh, duda na baka kung saan pa tayo mapunta afterward. Wala. Kasi grace yan eh. Hindi tayo ang gumawa niyan. Hindi tayo nagbayad niyan. Biyaya ng Diyos yan. Kahabagan ng Diyos yan. Pero may cast away. Ano yung sabi ng cast away na nagwa si Paul? Ano itong kinababahala ni Paul? Yung cast away ay yung loss of reward or maybe no rewards at all. After serving the Lord, after so many gains, after helping the church, after even ikaw pa ang founder or yung talagang nag-umpisa ng Bible study, tapos naging mission, tapos naging church, tapos all the while tumutulong ka, hindi nga ikaw ang pastor pero nakasuporta ka hanggang sa katapusan, tapos, paano ka magiging cast away nun? Pwede ba yun? Yun eh, sabi ni Paul. Ay, posibilidad. At siya, maraming na tayo na churches. Marami siyang pinasturan na church. Pero, meron pa rin siyang uh, iniisip na baka ako ay cast away. Baka ako ay mawala ng reward. Baka ako ay hindi doon sa tamang lugar sa buhay ko or sa darating na paghuhukom ng Diyos. Ah, kasi sa Panginoon pa rin ang paghuhukom sa lahat ng ginawa natin sa buhay natin. Kaya ingat tayo. So paano tayo mag-iingat? Sabi ni Paul, dito sa verse na binasa natin, I therefore so run. So tumatakbo siya, he keeps running. He doesn't stop running. Are we of the mind na someday magpapahinga tayo sa pagiging consistent sa ministry dahil iba naman at pagod na tayo, sila naman, yung mga bata naman at ako ay papahinga na, manunod na lang ako. Yan ba ang gina iniisip mo? Yan ay mali. Sabi niya, ako ay tumatakbo. At ikaw ay tatakbo hanggang sa katapusan na hindi ka na pwedeng tumakbo dahil kinuha ka na ng Panginoon. Yan ang ating buhay, mga kapatid. Kung ikaw ay kristyano, sa umpisa na ikaw ay binigyan ng Espiritu Santo ng iyong Diyos, start running and keep running until He takes you home. That is the way that you will not be a cast out or a cast away, or no reward at all. Your sum, summation or summary of your life will be judged as a runner. You know? Sabbe, you, know you not that they which run and race run all, but one receive the prize, so run that ye may obtain. Takbo tayo. Huwag tayo magpahinga. I'm so glad sa mga senior natin, nandito pa rin. Amen. Sister Lourdes, pwede na yung magpahinga, may bahay siya doon at o uh, konti lang ang ano. Oh, pwede niyang sabihin, Pastor, gusto ko umaten, kaya lang di ako sinundo ni Brother James. Oh, may kasalanan si Brother James. Oh, di ba? Pero hindi, every morning tatawag yan, Pastor, gusto ko umaten, kaya lang yung likod ko ayaw. Oh. Andito na ako sa Jollibee, wala pang susundo. Oh. Eh, di ba? Ang hirap yata umakit dyan sa hagdan ng senior. Nung uh, last Saturday, ba at Friday, may umakit dito, bata-bata pa eh. Pastor, antarik naman yung hagdan nyo. Ang hirap umakyat, ay eh, bata pa 'yon. No? So, sabi nga ni Stephen, tumatanda na siya. <laughs> bata ka pa, Brad. Bata ka pa. Hindi oh. ka pa tumatanda. Kami nga bata pa eh. Si Brother James, bata pa. Hanggang 150 years old 'yan. Ah, 120, sorry. So, kung 120 ka, Brad, Tatakbo ka ng 120 years. Amen. Oh. Huwag kang titigil. Huwag papahinga. Sa bahay, bago matulog, pwede ka parang maglingkod sa Panginoon. Amen. Oo, oh, araw-araw yan. walang Wala na yan. Yan ang na buhay natin eh. Yan na yung pinasok natin na buhay nung tayo ay niligtas. Ano ba ang sabi ni Paul para hindi siya maging cast away? Sabi niya, I keep under my body and bring it into subjection. Dinidisiplina niya yung katawan niya. Hindi siya tatamad-tamad. Ang tendency ng kristyano, tamad, maging tamad. Madaling magsabi na next next Sunday na lang ako. Madali, di ba? Sino ba makaka sino ba magcha-challenge sa kung anumang reason mo? Masakit ang tiyan, masakit ang paa, masakit ang balikat, masakit ang dulo ng buhok mo. Sino magcha-challenge diyan? Ah, ganun ba? Sige, pahinga ka, Brad, pagpe-pray kita, sis. Hindi pwedeng nuko nagdadahilan ka na naman eh. Oh, walang walang magcha-challenge sa iyo kung ano man dahilan bigay mo. May bisita, kahit mali. 'Di ba? 'Di ba? Ano ang dapat mong gawin pag Sunday morning, alas 7 ng umaga, naghahanda ka na, naliligo ka na, biglang may dumating na bisita. Na matagal mo nang kamag-anak na hindi pumapasyal. Dalawampun taon na kayong hindi nagkita. Biglang may lang tampipi. Tampipi, no? Na, hindi na uso ngayon no? Hindi, hindi yung alam yung, yung iba, hindi natawa, hindi na alam yung tampipi, eh. <laughs> okay. Ang <laughs> daming pasalubong. Yun, yun siguro makakapigil sa atin, ano? Eh, nako, Anong gagawin mo? Tatawag ka ba kay Brother Louis? Sasabihin, Brad, pakisabi na lang kay Pastor, may dumating na bisita, hindi ako makaka-attend. Or sasabihin mo rin sa bisita, Nako, tamang tama, papunta na ako ng church, tara. Yun ang dapat. You keep your body under subjection. Huwag kang masisilaw sa pasalubong na tsokolate. Pistacho, gulay, kahit ano pa yan. No? Tsaka na natin, iwan mo na yan. Sakay na. Hmm. Ah, Tamang-tama, worship service ngayon. Sasamba tayo sa Panginoon. Eh, teka muna kasi. Ay, hindi ka pwedeng maiwan dito sa bahay. Kasi aalis kami lahat. Kaya punta ka lang muna sa hotel kung hindi, <laughs> kung hindi ka sasama sa amin. Tama ba yan? Yes. Yung ba gagawin natin? Yes. Yan. Hindi yung papa-interrupt ka. At idadahilan mo, may, may bisita eh. Gusto ko sana umatay. Tot Ang totoo niya, nakabihis na kami eh. Biglang may dumating. Manunod na lang ako sa FB. Huwag niyong gagawin yun. Okay? So, you keep your body and bring it in unto subjection. Sa mga pastor, ang daming nahulog sa tulay ng mga pastor. They did not keep their body under subjection. At yung iba, ah, ay nahulog sa young people pa sa minors. Tapos na expose. Hindi sana sasabihin. Secret life nila yun eh. So kung hindi nabuko ng jakono o ng isang member, hindi sasabihin, hindi ko confess Kaya lang nag-confess at nagrepent repent nas na-discovery. Ang laki ng church. Matanda ng Pastor. Ang dami nang na-bless. Biglang isang maliit na bagay. Both in America and in the Philippines. Hindi lang American problem yan. Ang problema lang, ang, ang kaibahan lang, sa, sa, sa Amerika, nagre-resign. Dito, kahit buko na, siya pa rin ang pastor. Yun ang kaibahan. Ang kakapal ng mukha ng pastor dito. Discover na, e, justify pa. Ha? At yung mga members, walang alam. Paano ba yan? Ay, alis na tayo. Yun lang ang alam nila, alis. Nahahati na lang yung church. Hindi sila magre-resign. Pambira, ako nagtayo dito. Tapos may mga kapwa-pastor na magpo-protect. Oo nga, pastor, ba't ka magre-resign? Huwag. No. Tapos tatawagin sa mga fellowship, siya speaker. Yan, ganyan sa Pilipino. No? Sa Amerika, wala. Hindi na, hindi na magpapastor yun. Mananahimik na lang yun sa isang sulok. I-interviewin, tatanggi. Ah, mag, speaker. Hindi, papatawarin. Yung mga matitino, ah, after one year, papatawarin. Pastor, one year na pinatawad ka na namin, balik ka na sa ministry. Yung matitino, nakakaintindi ng Bible, hindi babalik. Yun ang true repentance. Uh, a na lang sila incognito sa isang lugar, unknown. Pero yung hindi nakakaintindi ng Scripture, ah, pinatawad nyo na ba ako? Thank you. O sige, ako ulit pastor niyo. Ano? Now, I am very careful kasi alam ko, na pwedeng mangyari sa akin yun dahil ako ay laman kaya baka these words will haunt me later on I hope not I hope God will keep me strong and I will be strong by the grace of God pero I'm, I I know my body no and so pray for me din lang magsusustain sa atin to keep our ministry intact. Si Paul ay humingi din ng prayers. No? Pag-pray niyo ako na ako hindi lumaglag. So I bring my body under my body. I keep it into subjection. Lest that by any means, when I have preached to others, I myself should be a cast away. So he's preaching Christ. He preaching the truth. But later on, because of inconsistency, because of sin, he is cast away from Christ. From the rewards of Christ. From being named one of the faithful of Christ in the end of his life. Yun ang nakakatakot. At yan ay members and pastors parepareho lang tayo laman. laman. Parepareho lang na delikado tayo pag hindi tayo maingat. So by not keeping your body under subjection, you put your spiritual life in peril. Let's go to Philippians chapter 3 verse 12. This is the second instance that you could be cast away. You lose rewards. You're still saved. You are still under grace. Pero, cast away. Loss of faith. Loss of rewards. Crying. During the judgment seat of Christ. Nang kapanghinayang yung ministry mo, nakakapanghinayang. Ang mong ginawa, pero Tapon. Sabi ng Bible, Let no man take thy crown. So it is possible that you have a crown already and then somebody else take it. Warning yan. Let no man take thy crown. Sabi sa Philippians 3, 12 to 14, Not as though I had already attained. Hindi ko kiniklaim na ako'y okay na. Graduate na at magaling na. Nagawa ko na lahat. Either we're already perfect, but I follow after if that I may apprehend that for which also I am apprehended of Christ Jesus. Sana maintindihan ko lahat ma maisakatuparan mai ko, ma masukol ko ang lahat ng purpose ng Diyos sa akin. Mahuli ko, apprehend mahuli ko kung ano yung kalooban ng Diyos. Yan ang aking gustong mangyari sa buhay ko. Para hindi ka cast away, lagi tayong in constant examination, what does God want us to do with our lives? Pag nagkakamali tayo, what does God want me to do next? Kamali ako. Pag ikaw ay nakaka-fulfill ng ministry, very active, very good, lahat ng tao ay na nakakakita na humahanga. What next? Anong gusto mong pagawa sa akin, Panginoon? Anong susunod? Gusto ko ma-apprehend. Hindi yung, oh, okay na. Tapos na ako. Andun na ako sa taas. walang graduation sa ministry, mga kapatid. Hanggang buhay tayo. Don't ever say, graduate ka na. Ang graduation day natin, yung death or rapture. Hanggat wala yun, tuloy-tuloy ang aral, tuloy-tuloy ang -tuloy activity, tuloy-tuloy ang paglilingkod. Paggamit mo yung katawan mo. Todo mo. Todo. Huwag yung kalakalhati lang. Hmm? Kagaya ni Peter, he followed afar off. No? Sumusunod pa rin siya kay Kristo, pero malayo, palayo na ng palayo. Lumalaki na yung agwat. Na? Ang nangyari sa kanya, he denied Christ. Yun ang resulta ng palayo ng palayo. So kaya kailangan natin ng follow up with each other. Huwag kayong magagalit pag pina-follow up kayo kahit naisip mo hindi ka naman backslidden but ka pina-follow up. Brad, kamusta ka na? Kamusta na spiritual life mo? Ba't po sinasabi yan? Ako nga MC La Sunday eh. Papalo po ako. Baliw ka ba? <laughs> Naalala ko yung missis ko, active ako, pero pinalo up ako. Nag, lang ko tuloy. No? Active na active ako eh. Telephone ministry siya eh. ah uh, oh, ba't ka tumawag? Yan, palo up lang kita. Oh. Uh. Uh, alam ko na yan. Pinalo up ako eh. Pinakasalang ko. Yan. Alam nyo na, ha? papaano Paano nangyayari ang mga kanyang bagay? <laughs> okay. Tanong nyo lang sa kanya kung totoo mamaya. So, kailangan habang tayo araw-araw, no, every Sunday, then one week comes, ano kaya gustong paggawa pa ng Panginoon sa akin? Yan. Apprehending Both comprehending and apprehending. okay? So sa verse 13, brethren, I count not myself to have apprehended. So hindi, hindi ko sinasabing alam na alam ko ng will of God. No? Abisado ko ng will of God for me. It's always na nag adjust ka kung ano ang susunod. Hindi ka yung, eto, eto na ako eh, tapos dyan na yan. Wala nang iba. Laging adjust. Higher. Kaya nga maganda yung kantang, things that are higher, things that are nobler, these have allured my sight. I will hasten to Him. Naintindihan ba natin yung message ng kantang yon? I will hasten to Him. Tatakbo ka ng palapit. Parang yung anak na, ayan, tumatakbo. Uh, oh, di ba? Parang yung anak na, oops, andyan yung papa ko. Takbo. Hasten. I will hasten to him. Things that are higher, hindi yung lower. Nandito ka na sa ministry level na ito eh. Bababa ka. ba? Diba? Things that are nobler, ang ganda nung gawa mo, ang ganda takbo mo eh. Tapos, pagbibigyan mo yung kasalanan. Di ba? Yan ang tendency. Hila lagi yan eh. Hila ng laman. Ang hila lagi ng flesh, pababa. Ang hila ng spirit, pataas. Sino ang nananalo? So, yung, yung volition mo, yung will mo, and yung will of God, andito yung will mo, the spiritual will, the new man, tapos andito yung the old man, the will of the flesh. Kita niyo yung drama nun? And araw-araw, naghihilahan yan. Hinahata ka ng laman, hinahata ka ng spiritual life. Sinong nananalo? Parang yung ano, di ba? Yung ano, anong, anong laro yon? Tag of war. Yan. Yun ang yun ang nasa mind mo. So, ito yung sinasabi ni Paul. I count not myself to have apprehended, but this one thing I do. Ito ang ginagawa ko. Ito ang determinasyon ko. Forgetting those things which are behind. And reaching forth unto those things which are before. Papaano ka hindi magiging cast away? I press toward the mark. Press on. Wag lalamya-lamya sa church. Yeah. Yes. Do something. Find something to do. Yung maliit, tingin mo maliit lang yon, Malaki yun. Hmm? Yung follow-up, yung uh, pag-iisip, yung pagbabasa, yung pag-aaral, yung pagsalita ng maikling salita sa isang tao, Yung smile sa isang kapatid. Malaking bagay yun. Kaya bawal dito nakasimangot. Amen. Hmm. Bawal. Ang nakasimangot, unggoy. Ha? Kaya, kahit malungkot ang buhay mo, kahit na may problema ka pinagdadaanan, try to smile. Try to encourage another one. Yes. May encourage ka. Kita mo, may effect yun. May retro... Re, anong tawag doon? Hindi retroactive yun eh. No? May counter... Ano yan? Force. No? Oo, sabi ng law of physics, di ba? Each action produces an equal and opposite reaction. yon. So, ganun din sa spiritual life. Mm Basta may ginawa ka, may babalik sa Mm. So, law of God yan. So, to sabi, I press toward the mark. For the price of the high calling of God in Christ Jesus. Make sure na ang focus mo, Christ Jesus. Hindi yung pleasure ni pastor. Forget me. Talk about Christ. Think of pleasing your Lord. Ikakatawa ko, ikakalungkot ko, walang kwenta yan. Importante, natutuwa yung ating Panginoon. because siya ang ating uh, Savior, siya ang ating mark, no? toward the mark for the price of the high calling of God. Ngayon, sabi ni, ito'y sinabi ni Paul, after a long life of service, ang dami na niya nagawa, sabi pa rin niya, hindi pa ako nakakaabot doon sa dapat kong abutin. Hindi kagaya ng iba na pagkatapos ng long life of service, alam niyo yung tawagin mo yung, o pumayag ka na tawagin ka ng members mo na GOAT. Greatest of all time. GOAT. No? Pumayag ka. Ako daw ako papayag noon. Sabi nga, nung sila Brother Arnold, nag-ano kami, nag Zoom meeting last Friday. Sabi, Pastor, pagdating mo rito, gagawa kami ng Pastor's Appreciation Day. <laughs> Allergic ako dyan. Ayaw ko nyan. Wala, walang ganyan. No? So, <clears throat> ang uh, ang ating goal, matuwa ang ating Panginoon. Pero si Paul, sabi niya, wala, wala siyang pinagmamalaki. After serving the Lord non-stop, he, he dare not feel entitled or privileged. ba? Diba? Sabi niya, sanay na ako. I have learned both to abound and to be abased. To suffer increase or to suffer loss. Alam ko ang feeling ng dalawang lugar na yan. He's not expecting na lagi dapat siyang pagka lumalakad siya sa kalsada, may lahat. Hi, Apostle Paul. Apostle Paul, papirma naman. Uy, ando si Apostle Paul, oh. pagkakaguluhan. Ayun, yung, yung ano, megastar uh, mentality. No? Wala siyang ganun. He does not feel successful He does not feel any kind of self-congratulation. Yeah. di ba? And uh, ang iniisip niya lang lagi, sana mat matuwa ang Panginoon sa akin dito sa ginawa ko recently. Hindi siya nagbibilang nung those things which were behind. Hindi niya iniisip yung mga nagawa na niya, no? Kasi bawat ini, bawat isip mo ng pag nagawa mo na, binibigyan mo ng plaki yung sarili mo eh. Ito, nagawa ko na to. So sa mind mo, may plaki ka dun. Dito naman may medalya ka. Dito naman may ribbon ka. Dito naman, ganon. Binibilang mo yon sa isip mo. Ito, nagawa ko na. O. Ang iniisip mo lang lagi, those things which are before. Ano pa kaya ang pwede kong gawin para sa Panginoon? Forget what you have done. No? So, yan yung ano. Uh, he, e he ever aspired that upon the end of his service, he will hear from Christ, thou good and faithful servant. Yan po yung sinabi sa Matthew 25, 21. Well done, thou good and faithful servant. Iyon ay aspiration natin. Hindi natin claim 'yon. 'Yan ay sinasabi lagi sa mga mga pastor na namamatay doon sa puntod. Doon sa ano 'yan? Kabaong. Ang preaching lagi sasabihin doon sa nung, nung bagong pastor or nung preacher na in-invite. Ang pastor natin ay maraming nagawa para sa Panginoon. I can almost hear the Lord saying, well done. Thou good and faithful servant. Di ba? So, pinaparangalan lang yung namatay. Pero habang buhay ka, hindi mo si Paul habang buhay, hindi niya iniisip yun na pag namatay ako siguro paglalamayan nila ako tapos sasabihin nila, I have done a good well done well done ng Panginoon. No? Pero, yes, sinabi ni, ni Paul, I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith. Pero kailan niya sinabi yun? Nung nakikita na niya yung blade, ginagawa na yung, kinoconstruct na yung ano, puputol sa ulo niya. So hanggat di, hindi kayo nakakakita ng blade, Wag niyo sasabihin sa sarili niyo, I have fought a good fight. Ha? Pagkalbo ka na sa cancer, sabi ng doktor, bukas patay ka na. Yun, mag-assess ka na. I have fought a good fight. <laughs> bukas patay na ako. Bukas andyan na ako sa iyo, Panginoon. Isa, isa na lang ang, isang, isang uod na lang hindi pumipirma. I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith. Out of assessment, hindi nagbago yung pananampalataya mo. Diba? At talagang pinaglaban mo ang deity of Christ, excellency of Christ, sovereignty of God. Pinaglaban mo. I have fought a good fight. Kasi mamamatay ka na. Oh. So, hindi pag pagmamalaki pa din yon. Hindi yan pwedeng sabihin ng mga kagaya natin, bata pa sa ministry, wala pa nagawa. No? Itong building natin, ano ba to? Wala pa to. Pwede pa tayo magkaroon ng maraming building, maraming mission, maraming Bible schools, maraming trained preachers all over the Philippines and all over the world pwedeng gawin ng Panginoon yan sa church natin. Amen. So ito, isa pa lang to. Hindi pa ito yung pwedeng umpisa. The Lord is still, just is starting with us. SGBC Imus. -E We are in the beginning of our ministries together. Huwag nating itrato to na nagawa na namin to. Wala to. Umpisa pa lang to. So, pagkaganyan na mentality, then, you can press toward the mark for the price of the high calling of God in Christ Jesus. Press on. Yan yeah, mga nagawa natin, ang dahi-dahi na nating ministry online, ang dami ng uh, nakakapanood, ang dami ng, ng uh, nagbe-benefit, Na, meron na tayo mission that is just a starting point and we press on don't count it don't count on it as something that will lift you up to a high uh, to closer to God no? just keep on being close Don't remind the pastor or the church all the wonderful works that you have done. Wag sanang pumasok sa isip natin, Pastor, naalala mo yung ang laking offering. Sa aming galing yun eh. <laughs> naalala mo, minsan bigla umakit ng ang al laki. Kami yun. Ako yun. Naalala mo yan, kung saan galing yan. Ako nagbigay niyan eh, di ba? Naalala mo? Huwag <laughs> mo ipapaalala. Ang sabihin mo lang, Panginoon, nag-umpisa na ako. Ano susunod? Sana po, mas bigyan mo ako ng something na kaya ko pang ibigay na mas malaki pa. That is pressing on. Wag niyo sabihin, huwag nating sabihin sa sarili natin na Kulang pa ba yung nagawa ko para sa Panginoon? Talagang kulang. Kulang lagi. We can do more. Because those kinds of questions, those kinds of uh, doubts, and those kinds of appeal makes you a castaway pagkaganya ng mentalidad mo at kinamatayan mo yan, yan yung attitude ng castaway. Nagmamalaki, nagbibilang, tumigil na kasi marami nang nagawa, yan yung castaway. No? Yung hindi inaayos yung katawan niya, dahil sa marami na siya nagawa, iniisip niya, entitled na siya sa kaunting kasalanan, kaunting luho, konting uh, pwede na niyang gawain itong mga bagay na ito. Alam niyo, may, minsan, no, yung mga malalaking church, do sa kabilang church, merong, ano, porket malaki siya mag-offering. Sabi sa akin, sino ka ba dito? Sipin mo, napunta sa isip niya yung ganong klaseng mga salita. Hindi ako pastor. Noon, no? singer. Pero siya, ako maliit mag-offering. Siguro nalalaman nila kasi sila yung nagbibilang. Eh siya ang laking mag-offering. Nisan, milyon. Kaya ang tingin niya sa mga taong maliit mag-offering, maliit. Kaya ang akala niya, may karapatan siya magsabi, sino ka ba dito? Sipi mo yun? No? Based on you have what you have given based on your contribution, you think other people, other members are small. Don't ever have that kind of attitude. That is the attitude of a castaway. Kahit na bago pa lang or konti pa lang ang nagagawa, nag-aaral pa lang, treat them with high value. Because it is the Lord who is the judge. Yeah. Hindi natin alam ang potential ng bawat isa sa atin in the hands of the Lord. No? So, hintayin natin ang Panginoon. Huwag tayo manliliit ng mga tao. Because you might be a cast away sa sobrang kayabangan natin. Hmm? Remember that you are evil, so keep your feet on the ground as an unprofitable servant. Ang unprofitable servant, ayaw ng Panginoon niyan. Kaya wag mong i-aspire yan. Kaya lang, pagkatapos mong maglingkod sa Panginoon, ang salita mo at ang attitude mo, I have not done enough. I am an unprofitable servant. Yun yung ibig sabihin. Tingnan nyo tong Luke 17, verse 7 to 10. Yun ang turo ng Panginoon. Luke 17, 7 to 10. But which of you having a servant, plowing or feeding cattle, will say unto him by and by, when he is come from the field, go and sit down to meat, and will not Rather say unto him, Make ready wherewith I may sup. So, ang sabi ng Panginoon, sino sa inyo ang isang amo na kapag dumating na yung servant mo, ah, at pagod na pagod, galing sa trabaho, eh ay sabihin mo na umupo ka na at paglilingkuran kita, papakainin kita. Sino ang among ganun? At di ba ang, ang isang amo pagkatapos dumating yung servant mo sa panginoon nagsasabi nito ah kasi ganoon ang kultura. Ay sasabihin na niya, "Oh, tapos ka na pala ron sa trabaho mo. Oh, paglingkuran mo ako dito, paghanda mo ako pagkain." 'Yun ang kultura noon. Okay? At pagkatapos na paglingkuran na siya anong kanyang servant sabi niya, okay, pwede ka na kumain. So, yun ang style noon. Ngayon, pagka napaglingkuran siya sa field, tapos pinaglingkuran siya sa table, pagkatapos kumain na siya, magsasabi ba siya ng thank you? Ang sabi rito, he thank that servant because he did the things that were commanded him? I throw not. Hindi siguro. Yun, yung, word na I throw not sa Tagalog, hindi siguro. Verse 10. So likewise ye. So ito na yung teaching ng Panginoon. Yun, illustration yun. Nakukuha ba natin? Hindi sinasabi ng Panginoon na ganun ka. Ganun dapat gawin mo. Apihin mo yung alipin mo. Sinasabi lang, ito nangyayari sa kultura natin. So ito ang teaching ng Panginoon. Likewise, ye, kayo, when ye shall have done all these things which are commanded you. Pagkatapos niyong sundin ang inyong Panginoon sa lahat ng bagay na ginagawa ninyo sa ministry, sa church, sa kingdom, ito ang sasabihin nyo, we are unprofitable servants. We have done that which is our duty to do. Pagkatapos mong maglingkod sa Panginoon, pagkatapos mong umattend ng church, pagkatapos mong maglingkod at sabihin mo, napagod ka ng gusto, na, na yung pinagkakitaan mo ay binigay mo pa. So, lahat ng laman ng pitaka mo, nandito na sa offering, patampata na yung katawan mo kasi naglingkod ka. Paus ka kasi kumanta ka. Pagkatapos mong gawin yan, ang sasabihin mo, I am an unprofitable servant. Ang ginawa ko lang yung dapat kong gawin sa iyo, Panginoon. Because you are my God, you deserve the highest praise. I have done nothing. Hindi yung magmamalaki ka na pambihira. Pambihira. Dahil ko nagawa sa church na itong araw na ito ah. Wala man lang nag-thank you sa akin. Wala man lang nakapansin. Wala man lang kumamay sa akin. Wala man lang nagsabi na bless ako sa iyo. Wala. Anong klaseng church yan? Nakaalis na nga dyan. Wala nag-a-appreciate. Gulo. Hindi yun nangahanapin mo pag naglilingkod ka sa Panginoon. Yes. Ang hahanapin mo 'yung humility mo. Sasabihin mo, Panginoon, napagod ako pero kulang. I should have done more. I'm sorry, Lord. I'm such an unprofitable servant. Mag-humble down tayo. At hindi magmamalaki. Kasi ang pagmamalaki, 'yan ang attitude ng mga cast away. Di ba yung pinalayas ng Panginoon sa harap niya? Panginoon, ang dahi na yung nagawa para sa iyo. Sa pangalan mo. I don't know you. Depart from me. Di ko kayo kalala. Yan yung cast away, cast out. At hellfire pa yung mga yun. Unsave yun eh. So yung yung pagmamalaki sa harap ng Diyos pagkatapos mong maglingkod sa church, attitude yun, ang unsaved. So, hindi natin dapat puntahan yun. Kahit save ka na, may daladala pa rin tayong attitude ng unsaved. Eh. Hindi porket save ka na, tanggal na lahat ng yabang mo. Di ba? Tanggal na lahat na hindi ka na makakapagsalita ng mali. Kaya tanggap, i-rebuke natin yung sarili natin often. Dahil we are such unprofitable servants. Mga kapatid, this is the word of the Lord. And I hope matuto tayo, maalala natin, nagbago tayo ng attitude so that we will not be a cast away. Huwag masayang. Yung mga ginawa natin sa Panginoon, Panginoon ang nagpe-preserve niyan eh. No? Kung papaano niya tayo re-reward sa bawat ginawa natin. You shall in no wise lose your reward. Pero it can all be wiped out by not being in the right attitude towards Christ. So keep your body under subjection. Keep pressing toward the mark. Keep yourselves humble under the mighty hand of God. Let's all stand.